Okay guys, ito po ang gagambang Cebu. Ito testing po natin siya kung okay na siya panlaban para dito sa ating Tagalog. Ito po guys yung Tagalog. Ito yung Tagalog. Medyo malaki lang po siya. Medyo malaki po siya. Ayan guys. Malaki talaga siya. Pero yung gagambang Cebu naman guys, kita nyo naman, dangkawan. Sa madaling salita, maliit yung katawan niya, pero mahaba yung mga kanyang galamay. Ngayon po guys, bago ang lahat, mag-like po kayo at mag-subscribe dito sa ating channel. Supportahan po natin siya guys. Sana nakikita nyo ako guys. Ayan guys. Dayan, patingin nga kung nakikita ako. Yung mukha mo? Leeg lang, Papa. Hindi, Tapos ito yung dami. gagamba. Leeg lang, tsaka mo. Yung gagamba. Kita, Ito. kita. Ito. Kita. Yung gagamba. Okay, guys. Ito na guys ha. May orange din, te. May orange din. May orange. Ayan na guys. Papa, kailangan mo Oy. papala sa akin na. Ayan guys, nagsakmala na. Guys. Nako guys, binilutan yung Tagalog. Ayan guys, kitang-kita nyo naman. Binibilutan yung Tagalog guys. Ng gagambang Cebu. Hindi ako nagkamali. Napakalakas talaga ng Cebu. Tignan mo, te. Sabi nga yung bayan. Pero pumapalag yung Tagalog guys. Lumalaban siya, kumakagat siya. Binibilitan. Yung Tagalog, binibilitan ng Cebu. Papa. Pa. Sila pa tayo, Papa. Ito nyo po guys, sakmalan. Okay. Papa, Sana kailangan malinaw mo, nyo po Papa. nakikita. Pa, Anak ko, pag tumingin, kailangan mo ah. na saan na. Wala pa rin mo slide pa. Yun. Nagpatihulog na yung Tagalog guys. Ayan. Ito yung Tagalog guys. At ito naman yung Cebu. Mahina rin yung Cebu guys dahil nanguluntoy din siya. Pero itong Tagalog hindi na gumagalaw. At least nalaman natin ang kakayahan ng mga taga Cebu na gagamba. Ayan guys. Toot. Toy, kumengay toy. Yan na guys, kinain na. Sana nakikita nyo guys. Alam nyo na guys kung sino nanalo. Gagambang Cebu. Papa, Hindi ako nagkamali ng hula. Pero pumalag yung Tagalog.